O yan, bati na ka ba? Yes, mga subscribers, simula nung mag-keping to, travel stock therapy dito po tayo sa ating fully recovered stock patients, si Apo Belencita Vicencio. Hindi yung middle mo, sa pagkadalaga mo. Mesa. Mesa o. Ang kanya pong pagkadalaga ay mesa. Yan. So sa lahat ng mga mesa dyan, sa side ni Apo Belencita, shout out. At sa side ng kanyang asawa naman, Vicencio, shout out po sa lahat. Yan. At binabati din po namin yung ating diyang malapit na mag-birthday, si Ate Au. Asawa po ni Kuya John Gutierrez dito sa may sentro. Siya po ay gaganap po yung sasandi, no? Pumunta ka. Aliko. O yan, binabati na namin ni Abong Bilen. Happy advance, happy birthday. 60 niya pala. Oh, Kapilan niya pa, kaya ka mga burli niya kaya tayo kaya. Hindi kaya? Ano ba siya lalo na? Patang na naman. Wow. Nagtakangan. Ay, aliko sa... So, kumusta na nanay yung exercise? Yan. Sa lahat din po niyo yung kakilala kaya po bilhin sa po ay dating bedridden. Yan. Ngayon po, sa ating programang travel stock therapy, si Mali po ay nakakalakad na. Di pa nakabali? Aliko. Tinagad mo. Kaya ngayon, yung Tsaka lang akong Bata na yata? biyayat ko pinapangapla. Yung bago dito. May kaya ko makalambot ko. May na ako daramdaman ko. Matista. Nyama ka na. May patiyakap ko. O, kung siya ka naman. Ayos na yan. Ala naman ka no. O, di very good dyan. Selection out. Itang ka na ako sugar. Mata siyang napagkasa. Patakay mo. Wala naman. Okay mo ka na. O, magpulta pa. Kanya natin na ilon. O, Lord, pwede na yan. Pwede mo tayo kay? Wanay. Ay, kapit ka kaya. Ipag-istro na tapa ka dyan, ulit ba tayo may yakit? Busy ko mo rin. O, Pagkapasyete. meron ko aking kupang nga. Ako pa. Oo, albihan ka ko. Oo, dahil kupang ganyan. Muli salak lang mo rin. Alam mo siguro, salak niya, high bisa. Pangadwa na yung best may stroke. Ay nga, ipapakita ka pina ako. Hindi po ako 79 na po niya. Babaya. Lalaki yan po. Lalaki. 71 na yata ito. Dagulang tao. Alam niya sa alak. Kupang. Upang. Tapos hindi man, iba't ko kaya, iba't ko sa Mateo, Karin David. Tapaya. Doon lang nakatina ka. Dapaya yan. Oo, kaya pa nakatake. Palita ka, papalit ang bibida. Siyempre, bibida ka, star player ka. Patak yan na eh. Talagang siguro bibida. Beka minggo na ako malanggot na. Ibig mo mag-camping na. Ganyan eh. Beka tiyakap na ako. Wala naman. Wala naman. Oo yun. Siyempre, kaya tanggalin mo. Alam mo, may sanay kang goldo, therapy mo. Tapos may sanay kang misana mo. O may paspa, uling kaya, schedule mo. Kaya kami ngayon na. Kaya tang gagawang tamong lagi-lagi, may kaya. May nibayo ka mo kanyan. Dati kami bibisita, nakaparoon ko ba, makalita, lawag nakapakan niya. Siyempre, may nibayo. Ay, na po yan. Alibari, pati yung obra mo, bigla kang may painaw. Makay na. Ano ba dati? Almaga, mag-exercise na. Makapila na doon. Todo. Baka, lima ako kumindurot kayo. At saka itang exercise ko. Wow. Wala sabi ng tao kaya. Doldo. Sabi ng tao kaya. Wala naman manakit. Kaya pa kung magkain na ako kayo, bayo ko na. Ayan, no. O kaya, undos ko pa, naunay pa yung diet. Yung ating pong napagaling at napalakad na stock piece natin, si Apo Belencita. Ayan. Istorya muna kami. Para yung mga nanonood dyan naman, makakita pa ng stock pieces natin na marami na nagagawa. Ano yung mga nagagawa mo na eh? Ano yung mga nagagawa mo ngayon? Nung gumaling ka na, ano yung mga nagagawa mo? Hugas ako ng 2 plato. Wow! Lalabas ako doon. Tapos? Wala. Saka, Nakakapagpalis-palis ka na, nakakapagpalis-palis na. hindi mo na ako nagpapalis. Ay, hindi mo na. Matumba ako. Oo, ayun mo na yung buka mo na. Relax na. Yung higa mo, huwag masyado ha. Ay, ngayon lang ako umiga. Huwag masyado higa. Magkapon ako yung bago magalaw na. Umiga ako.
Pero matagal na akong gising kanina po. Oo. Nagtataka sila, magaling ka na. Tinatanong mo na, magaling ka na. Ah. Yung mga tao dyan, ang sabi nila. Sabi nila, nakakalakad na ako. Pero hindi pa ako pwedeng mag-isa. Oo, kasi balas. Kasi may makamatumba ako Oo, kasi pinapat. sa loob ng bahay namin. Hmm. Maski hindi ako nakahawak, pwede ako. O ilang buwan ka pa na ngayon? Ah. Na-stroke. Ilang buwan pa na? 3, 4. Alin? Na pagkaka-stroke mo. Ah, Ilang buwan na? ba? Kailan ka nag-start dati na stroke? Mag-tatlo na yata. 3 pa lang, ano? O, sumabay sa recovery mo. Yun yung namatay na. At may kulang ng 3 buwan. Ah, yung stroke. Halos kasabay nung anak ko si Rudy. Oo. Nung na-stroke na una. Nasabay sila. Nung na-stroke na una. Tapos ilang araw, nakakalakad na siya, no? Lumalabas na sa gate nila. Natumba na. Hindi ka mahirapan dyan ay. Ah. Kumusta yung tayo mo? Kumusta yung lakad mo? Kayo ba? Oo. Nagtahan mo naman. Sino dyan? Baka si, ganyan. Halos sa, Kung gano'n na ako mo. Dito ka, wala ka dito. Dito. nadudulas ako dito. Nakaupo ako. Tama ko, gusto mo nakakad. Ayun mo. So 3 months, nakalakad na, nakarecover na. Yung siya mong bilisita. Pag nilantala pa naman, o ano, pweta na. Tama, lahat pa yun. Oo. Abi tayo na iwan, wala ganyan. Pweta na iwan ay. Balo, nung pwede. Ayun, nakakapag-ubos ng plato. Kung dala-dalawa lang. Pagka po nagsisiyar ka, yun na mag-isa. Oo. Ba, praise God. Wala naman ako kasama sa, si tatay pala yun. Tatay pala yun. Rob! Kumusta po? Mag-apoy. Mas tatay. Ang daming tao dyan sa nung Muli namin po. nung nilibing nila nung linggo. Ano na ngayon? Bemes na po tayo ngayon. Yan. Bebis. Bebis siyang namatay na ng Sabado. Kasi ba Kama. Dapat yata balo niya ba yung ito? Natang. Baski di Bisensyo. Sige, Ilan taon ka na tayo? Ha? Ilan taon ka na? 3. Tatlo! Ano ka pang badwa? Siya po yung asawa ni Apo Bilet. Ayan. Ano yan? Ano? 87 na mo. 87 na yan, ha? Wow. Hindi ka, 79 eh. Wow. Ang babata niya. Ang dati, napupunta ako rito, sinali na, nakahiga. Ngayon, nakalakad na. May kumando tagking pagkeran. Ganyan na, ganyan na. Nung wala akong panandaman. Ganyan na. Ha? Ganyan. Hindi na talaga gusto pin eh. Ay, talaga ba? Yan, ipag-test ko na ba? Dati man nagbigay ka din ng malangkay, o, na-respeto mo ano? Hindi mo nagbigay, na-respeto mo. Sige na ba, respeto mo. O, ginaling ka kagad, na-respeto mo. Kaya mamang bawal, yun mo. Kaya kumamangan bawal. O, ano pa? Saka, mag-iingat ko. Yan. Kami. Ebon. Mag-iingat ko. O si Ebon niya yung barang... Panabilin mo po, tamit, niragsa ko. Kapin eh? Kaya pin, potang adik. Pero pag-upin eh, alam mo Pag may lagay ng harap, kaborito tipay, Ano yung masakit kaya ka ba? Kaya, mamakain ko. kaya ka gumaling ka agad dahil yung mga sinasabi ko, ginagawa mo. Wow, itapin. Nang kaya, dili. Wow. Kaya, kembala na akong hindi nilalakan. Ngayon, nakita mo naman na. Kaya mo ako. Muntaya nga rin, potang kayo. Balaybayan o retang... Marami siguro nagtataka. Batang tata. Nagtataka kay nanay. Ba? Diba? Bis maka-recover ano? Desi kumbala ba? Kakalipatan na ako. Dami o. Napo. Pag-upin eh, naka. Wah, Ben! Kapo, besan tingin mo eh.
Kaya ko aabot isipan, nanay ang mga kapit ko. Maglakad na kapalanangan. Oo, may takalan. Pero yung asawa na, putok siya Huwag kayo magsita pa. Ay, na nakamadar. Tayo. Takla pa. Dalatang lang. Twice na, one in eh. Nakala. Okay, kapag yung camera, makalat ko. Ay ta. Ay ta. Oo. Okay, balita mo. Balita mo. Kasi, sa punta lang ko ba kanina? Ano pa mesta? Ito yung mother. Kahit yung mother mo. Yan. Yan yung mother importante. Diba yan? Okay. Mateo sa Easter 3, pag sumukita mo muna ng pagkalian ng Diyos, na ang bagay pagkakaroon sa iyo. Putakilan Diyos sa mga makamisay ang pumuli, Lord God, at ang Panginoon, ang fully recovered at kagalingan po ni Nanay Benencita. At salamat po sa biyaya, kagalingan, kaligtasan, na pamilyang ito na pinagkakaroon sa mga Panginoon. Nawa, Lord God, yung magtutuloy po ng kagalingan, Lord God, at muli Panginoon, basko mo, Lord God, ang mga kamay sa cleansing touch na galito sa kanya, Lord God. Kung mga matangin sa magdalangin, sa pangalan po ni Jesus, na aming tagapagligtas. Amen. O, bakit na? Iwan na yung taya. Mag-twice niya pa niya. Tayo, natadarating nga pa. Nino. Yung agena. Sabi na. Twice sana. Nino Chui kaya. Lude. Dahil ng napa, weda, pinina akong labi, nunong na agad kumi ako. Kung saan bilis mo nga, gagawin na eh. Ano kaya ako? Wow. Ganyan niya, amangat niya. Hindi nyo may gagawin mo na yung mga eh. Basta kaya ka magsigurado ko itong magtitipay, mother. Pare? Alin, tumala akong kayabi. Babi ko, matay. Bagay eh. Baka Saka madalas yung muran. Uy! Madalas yung muran. Ay niya, kung naman ito na siya ko. Pwede mo niya bayad. Yung shit nyo, sayang. Sayang naman. Kamuan ay. Okay. May kiyapos na kambur diyaman naman eh. Wala yun eh. Nakalala pa rin po ito, may subay. Ibang presyo. Oo. May pakakay. Marami na yun. Kaya naman. Bakit yung iwan, ay iwan din yung iwan din? Naman din. Naman. Ay, Lang, pininahin ko, unong agad kumi ako, wala. naman yan. Ano, kaburak kita na eh. Wah, pare. Magputik to sa daanan. Tinagagawa rin. Arin, Yung lelete ba? kita, Tibag mo. sa liko, Kung nakita ang ludi, pagtagihin mo niya. mabuti. Sobra. Ay, Ay, ito isang po, pegi. kakain na pa. Gawin sa pelo. Ulit ang gagawa. Mali, siya ang kaya. Ba't bubura? Bumala na kayong ikimpaitan pa niyan. Babo na eh. Bawa na natin mga. Wow. Ang yung mabura. Ay, hindi na Bunda na kang python. Wah, may nibayo ka, liwari dati, Eduardo. Tapos may gadwa, may metong niya mo. May nibayo ka siyempre. Wah, may pansikan pa, tiyak liwari. Okay pa. Ka-normal ba? Ka-normal ka, tama may nibayo ka mo. Kung siyempre, hindi din dati mag-kepweng. Ito mo talaga dapat kanyan. Dalawang ka na nakakanyan. Seryoso yan na, paborit. Ngayon, tuloy-tuloy yung nagawa mo na eh. Kasi ka na may sarili mo. Isipan eh, tang na eh. Hindi mo sarili na ako. Parang nagbaksin niya yan. Wow! Nakapaglele na ako bukan kusina. Magluto na yan. Alam ko magluto niya. Ay, magluto yan. May sumuluto? Kaya sa kutimplang kape na ano. Kape. Ah, Ang yaman na magluto. yan? Lampait. Yan may bayit. Anong pait? Siya ba? Lampait. Yun yung papayita. Yan ang sardinas. Oo, yan. Mag-isa niya. Tutulog. Pila na nga, dua na nga do. Magkay kami. Pagkapayaan. Mapay. Saka yung ganyan, may pangalawi yun. Yung may pangalawi siya ng doktor. Yung talaga itang albularyo. Oo, may yan.
O ito. Oo. Doktor, ano? Ay, Doon na nakakain nga na. Asin. Acid ganun. asid. Kulang nga kain. Kulang nga potassium. Kulang potassium. Oh. Ay, isa pa. Wah. Parang kunagi sa sabaw. Ay, isa pa. Tapos Saba. yan na. Ang pungit ang bulong. Luyan bilo. Ang puwit ang kaya. Ang puwit ang... Ay, atis. Dalaga. Atis. Atis ito. Ito. Alo. Ang pungit. Aluan niya din ang panulo. Ito pa alak. Bawal sobis. Bawal pa maslam. Kaya nga. Diba, pinitapin. Tapi, hindi ako siya. Dami minum, pinamada. Balas ka na. Malagi pa yung kaya. Malagi marja pa mo. Domingo, magkaka rin. Maawa ka. Diba? Wari. Pasawa. Beto na po itong mas malapis ako. Ah. Uy, iyati ako. Pwede yung tropa, di ba? Tropa na. Tropa na. Leto. Lalang absent din. Talang absent din. Itong mga bunin. Talang. Alam, nakapunta ka dito kasi busy man. Pwede mo, kaya nga. Kaya, Nagkakan yan. love na siya yun. Kaya, biya ka rin, tama ko, Jake eh. Kaya, biya ka na eh. Napunta ka rin. Katang, makasay. Katuloy ka rin. Katang mag-training. Pulis! Wow. Taka na ako tuwa rin. Manda ko pala. Ay, na pa siyempre mag-grade. Kaya, Kaya biya pa. ko lang O JT, kaya kung pulis. Ate, hindi mo higit, nakaka-duty ka eh. Yan. Huwag yun ako na eh. Ba't naman natin ako mag-camera? Ay, noong camera. Ay, makalive ka ba? Ay, Ay, bibig mo tayo eh. Haba yung pilig lang ba? ayan din tayo niyang biyag. Ay, nan. Text ko ba? Bibisi ko ba? Uy, baling ba sa Huling nga eh. Kasabihin mo San Mateo, Tabuan. Tapos, ano nga, Kupang naman. At nakupang yan eh. Sabihin ko mo ito. Kamag-anak mo ito yata. Pero meron baka ay, pag nagbigay na lang na ay. Stroke yan rin ta. Oh, mistok yun. Lagi. Pangatong best na. Kasi mistok yan, may nanaman niyang kain, may nanaman niyang saging. May pagalya. May pagalya. May ice. O ito. Game mo lang. Alam mo talaga yun, ulit na. Ano yung magki-diferensya niya? Ano bunto kita? Opo, sabi na din po. Eh, Kasi nakakakit na po. kusame. Oo. Pero hindi kayo ba yung dito? Ha? Uy, malakit na ako. Ah, Malakit na ako sinto na. Sabi ko, hindi ko kakakit na. Ano, Ako ito yung kikabesa. Yan ako binulat. Ito nga na karas ka ano sikap na yung gatas kaya pumuli niya ang ked. Kaya papag na. Karas ka ano sikap na yung gatas na may tenang anak. Sunuwanan eh. Ito, may ten eh. May makabulon eh. Naging biyan Yan pa ito. ako. Yung melody. Kumbaga, kalibin na yun eh. Yan namang may ten. Ano? Yung kabisa. Nakamayat! Ay, kaya. Daywa. Manuyang na yung kaya. Manuyang. Yumul. Kaya yun? Niyo ba? Yung Lalas po. melody. Galing si Puso Liwanay. Dati, dati, ito, kanitang magpalawi ako nga po sana. Maya po ko rin. Ito, makalakad. Dati nga po sana. Diabetes siya ka? Diabetes siya. Yung talaga pong tao ngayon eh, pinakasakit sa po, sugar, diabetes. Sira naman. Sira na ang bulso. Yung hospital ka na. Kaya ako kinagtos, kaya pala ko. Ako, iba. Nilbusa ako na ng pera. Ikaw may iyapo ka mo rin pala. Asin lang po, kaya na po yun mo eh. Asin ka na mo. Yeah, may doktor, may albularyo yan. Ha? Kaya namin pakain. Hindi. Dila na yung lari yan, ang albularyo. Ito pa malawas ng Lorraine. Una naman. Itaas, dyan. Asin mo rin. Ay, kaya kape ko yan eh. Ayun, yan ako nga kape. Hindi makakape. Alam mo kakape yan, naalak mo. Hindi kaya. Ano po, potassium. Tasyo. Atis. Naglagay ang bulong atis. Bulong atis. Kuha akong kapalya. Bago sa boke ang kapalya. Bali po ito kuma. Walang kokontra. Naman eh. Kaya ako may nasa ako, kuwento ko. Hindi na kokontra, ginaling yung pasyente yun. Pasyente ko kontra, galing awari.
Rio. Rio, naman. Ano naman? Bakit? Bakit? Eh, na ako siguro. Punta lang ako. Huling nila na ako pabayad. Magtampo kami na. Katatampo. Pag yan, kaya kami. Kami nabilis mo. Kailangan. Mag-graduate ka ng bahay, magkatsin. Kaya ito ng paggamit niya, magasin siya yung teacher mo. Alam niya, ano man, masakang pinggan. Malasatigan. O, do, adwang ka, peraso. Yan, hindi ka makarako may mas pagkara. Kalakal. Ano siya pinggan niya mo? Yan kay. Tinumbangan ko. Kailangan talaga medyo. Gano, practice. Sabi ko na yan. Yan, makapangipin ako. Dati ako mamami. Nung mga ko, ang pilageta pipang anak. Tapos ko dati, Yam, yam, pangipin yam, namin yam, ng yam. manuyang ko. Ngayon, hindi ako namamipi kay manang ko. Tapos ko, pasakit ay. Maninayan. Ba, wala mo. Wala problema eh. Wala problema eh. Ilay kanina. Eh. Dati mga simsim. Wala, matutundi. Anong, kung niya matutud. Dati mga simsim niya eh. Patutira na yung Tiger. Siyempre. Dati mga simsim niya kanina eh. Kaya ako nang penese kitang ginising na ako. Bagay, lasing ko ay na. Lasing ko. Ay, nakamura. Pero na Ano yung na? mga tibok. Wow, nilagawan di. Siya pa ng banda kayo ni Tudio, mapaipid na yung muna mga ano. Wow, kanita pa. Anyang gagawa na rin ang kanita. Salisi. Sira din. Katibe na ito, di ba? Sira din. Ano yung sali? Maski kasi malambo. Kagalo ba eh? Galaw mo yung ano? Ano yun? Oo, gagalaw niya. Dati ng 90%. Wow. Dati manggagawa na. Ayaw din yung tinda na rin. Sponsor. Dahil sponsor. Sinabihan kayo pa mag-recover ng mother. O, kayo kaya, kayo din ng ate ako, punta ka. Linggo. Wow, siyempre. Ay, kami ako ni Punta Sikay. ka. Kaya ko to. Hindi yung tali. Yan ako na, di ako naman kakain dito. Pero pa-check-in, mo, tayo. Hindi yung tali. Pila niya iaw. Steve. 60. Ba, ganyan pa, 60? Hindi ka naman ano mo. Ito. Naglapa din. Kakakainin ko yung Kapatid kita. apoy norma. Normal. Norma tam. Pila niya. Kabats na ano. Kabats ni Ni iaw. ko. Kabats 60 ba yatin normal? Ba? Eh, Tamalo. lagpas niya. Birthday na ang... Birthday na mo. 27. Pero aliya mas 60 ka ba na? 75 na yung... Halaga na lang 60. Iya di mo 60 pa ngayon naman. Kapatid kita. Medyo grand din per dito. Hindi pa makaya bro. Ano ba na ng... Oh. Miswerte yun eh. Miswerte yun naman. Para ka na makaya bro. Mapulis na yan. Pandinan din. Ang ita, kaya mo, hindi po. Yan po itang manuyang na. Pulis. Pulis. Pulis na. Pulis. Dili na niya mo naman. Ano kaya ako nagsabi? Kaya yan. Dapat katsa kasi eh. Bayarin nga maganda. Hindi dapat Oo, katsa. ano. Para ka na dapat katsa. At saka mag-kendel-kendel ka doon kung Sabit-sabit. Di pa ano. wow. Kasi natin ng pera, timaan yan. Pero kasi lang ang Sabit pera, ang ano gabi, sabit-sabit. Ay nangyayel. May magiyan din alam. Pero at least may kaya. May swerte yan. Ilabas siya. Ema, may swerte yan at ang kaya. Tilang kaya. Importante yan, may swerte yan. Eh, magkaroon niya. Pagawa na yan pala yung balay ng kayong Christian eh. Pagkandili. Eh, Gusto na yung panakal pa. Kaya project ka. wow. Ano mo Ba? sa Bani nga Ay, niya asawa. siya ang nakatanda. Inang Dubai. Mali Yung na ano siya naman. Talaga yung swerte yan. Tapos, chimias ka na. Nakagano pa may burisita yung Islam. Kaya kaninong ses? Dalang na iya. Diyos ko. Dali ang Sino lumang. para kaya talak mo eh. Diyos ko. Kaya kaya na immune system. Adwa niya nga doon Wow, mag-OJT. kasi mga niya. Na boy. Bukas ka niya mag-OJT pa. Lunes mag-aaral niya na. Mapali. Ang pain mo yung panulong. Hindi na. So kami pa siya mag-aapay mo. Pero dali. Bye-bye. Katanya. Iya, yung bata mo OJT. Ali
Bakit mo babae? Hindi siya naman. Ano yun? Tuloy siya. Mag-obrang dyan. Yan kasi may kubra namin dyan ito. Yan. Bata di ako buti. Ano talaga, pagsinyaran. Sila ang pan eh. Pagsinyaran nga, kaya tama kung magkain eh. Langang mo, bakit lang magbulbol? Kang anak ko, may pangarap yan mag-abroad, kaya rin na. Langang course na press. Pulis. Kung hindi na niya makanikain pulis, mag-bumbero yan. Asa hindi mo bero? Safety ko. Hindi pa hindi kaya ka na pare. Ito yung action. Ay, hindi yun. Hindi na yun dati, teacher, kung may nga pangkaya, lakasigin kahit pa niya, lang pulis ang pong Criminal. Pati niya. ano mga pa to? Hindi met pa kasi. Yan, dua. Niya. Bah, ito bigla ng dali ba? Kakakain ba? Upot. Ya. Yun. Wala. Yun. Ito mga Lucio. Sili. Baka kailan ito. Ito mas yan. Baka yan alam. Wala na parang ito eh. Pag Kung yan negative ni Mother yan. Sinawain ko rin ito eh. Sa kanya din. Ba? Puta. Puta. Ala niya, kain niya. Okay niya. Okay na. Kaya na. Masasama mo naman. Pakiramdam eh. Oo. Ay, mandag eh. Sigana na. Remote na yung ano yung business ko. Kaya eh. Kakaroon. Masasama kailangan eh. Kumanta na pa. Ano lang. Oo. Sigana na ata. Kaya na yun. So, nakikishi. Uy. Sigana na. Ala niya. Ito sila po yung mata. Hindi po tayo magkain. Sabihin sa kailangan. Sumobra yan. Yan na lang mo. Yan na lang Oh. ko. Hindi, wala na yun kahit. Hindi mo correct eh. Masak siya. Sila na yung kapwer. Parang lotion ba? Naman daw. Parang lotion. Yan natin. Oo, masana, wanay. How are you? Wala ko lang iwanay nga niya. Tama. Ano yan, teacher? Hindi, natagula na tayong scholar na tangan ako na raya. Putang kain na. X-ray. Ay na. Yan muna na yung problema yun. Pag-alam mo ni last time ha. Kung sinubra na yung pagal. Hindi niya yun. O, yung mga yan eh. Yung mga pagal. Ano niya? Malis yun. Inahaman na pala na pala. Takalong may ulit ka ba? Naraman, nagtakaya. Ba? Ako kaya nga isip pag lakad lumakad ko ba? Kontra yata ako ba? Pero hanggang ating natin niya, hindi pa ko ito Yaman yan, mister. Ito ito Doon nga ako, siya ako. Kalumin naman nila. Masagin na. Yapan siya. Ano na tao. Yan ang kapi ng basong marami na. Wala kang kain. Wala kang mata. Tsukat yan. Pati lang kaya Para Minta. baka Minta. Yako, alito ko. Eh, na akong makapunta. pati na mo. Kita nga na to, hindi ako may punta. Kahit mata. Buwan ay yapin eh, kung tayo ba? Ako na birthday din ang kamatso, hindi ako pupunta. Kung puto pagtuwa yan ba? Kaka pa. Ngunit ang pisang ko, papunta na ako. Mag-sunglass ka, ano eh. Hindi na ako nakatao. Nabisan ko lang ito. Ibig sabihin ka ba? May graduate ba? Yapin yan. Yan mo na eh. Ano na? Siyempre. Mga retos. Ito po si Wanay. Ito po yung anak na. Wanay talaga. Besto ka mo na eh. Bitas ko na. Tapos ka presyo eh. Ito. Kaya kaya kumunta. Halos kasabay niya yan. Pangit eh. Pangang gusto Saka ako. combine ko, mga yan.
O itong exposure lotion, ano na? Wala niya katatwayan ng stroke niya. Lalakad niya, wala niya kaya. Di ba? Wala pa si Hindi na kain eh. Nung ngayon, ba't ba tabi niya? Wala may nagsaya pa si Bahay. Hindi sayang man eh. Ang tamungan mo ako na sila niyang banito, grade 3. Kaya din. May nagsaya mga sa tatayan. Kaya din, ayaw niya. Mayagap na yung mga hospital. Talagang kaya. Ano lang makain dyan eh, ma? Ano? Hindi? Ito na nga ka na pa. Ang dami mo. Oo, ang dali mo Ay, ngayon. ganito eh. Hindi pa therapy. Kaya pinagdagdag pa therapy. Sinabi dati yung mga aking dito. Atin na yung kaya kay buntok na yan. Sinuko din eh. Walang paninay din mo kanta. Utak eh. Paano naman din mo kaya ng araw? Utak gatas na. Gatas na. Ano ka man dito. Pero sa ganda eh. Yan talaga nga lang. Hindi ng tao ba? Kaya talaga ako Kaya sa wala ko rin na nakatalaga niya ako. may mabawas. Lamoy tamit mo niya kapayat ta tamit mo. Kanina tayo yung hospital, manakit ka mo. Kaya nang ana pa. Mother na eh. Dati manakit siya ka doon, di ba? Ay mo talaga walas na. Every sila man eh. Kaya yan. Wow. Alam ba nang magagaling mo doon? Nakatagay na nila sa amin yung ano ito. May wala eh. Matibay wala eh. Bea pa. Nakapamilpi ko pa yan eh. Oo. Ay, Diyos ko. Practice na. Pero, Makapagluto ko. kasi porta, o yan ito anak mong taga-Manila, mamuntay ka na eh. Wow. O di ka tulad na kaya ka. Pangata to. At least, eh? Mataya yung matutugken. Sila yan naman. Kaya muli. Ay, muli yan yan. Yan na yan. Masika kaming urakar na na. Kaya mo na naman. Hindi siguro. Wala na eh. Wala nang utag. Kaya taping papaduin mo muli. Hindi na buwiwan na yun. Tuway na yan eh. Pwede na atik daw. O ba? Oh, kasi tuway. Ay, tuway na yan. Tuway. Hindi pa ta kaya ang kanyang game. Medyo Waba, makaya rin bagya ba? Mamumulagat Dami na na. eh. Oh, Hindi na yan kahit talaga. ba? Kapag tiyaga ni Mang Kevin yung mata na. Tutupo lang mga dito. O, alam mo, oh. Atin ang kaya man eh. Manakit na bagya ka na eh. Ali manaki na naman. Oh. Balo ba ni manaki? O, iniwan na yung matuway na yung ma. Ay, kaya mo talagang. Oh, praise God. O yan. Kaya ang Oh, banda. telephone sponsor. Salamat sa kape. Thank you guys. Oh, Okay din na ako. yung pangakamuanak na. Dami yan mo. Ha? Dito ba? Isa na mo. Di ba yan? Tutusin na ako yan. Bumasan ako. Paus na ako. Sa mineral mo Ako rin. kami pawas kay kapihan eh. Mineral? Ay, black coffee is the best. Kaya ako, talagang ako yun, buligot, hindi takagatas. So, alam mo ba, oh, dati yung lupa niya makakain lupa niya. Atang, oh, makakain na kami, medyo kaya kumanay. Alam mo yung lupa lang yan, oh. Parang kanya ng Kevin. Masaya siya mo. Masaya siya ka, oh, alam mo. Dati makabalik yung mata na yun eh. Namakain niya, oh. Siguro kakayangat kayo mayat siya. Baka malambot, kanya ng Kevin, bilangan siya. Wala yata Kaya Kevin, wala yata yung mga ano natin, mga manginom natin. Lalo. Wala din manginom. Ay, lalo. Maging marami. Tsaka na mo. Ito ka ng birthday ng Domingo. Alam di ba? Kakang awal pag birthday ka. Ay, kay Lorraine. Umita pigsayang. Ay, birthday na palang Lorraine eh. September 1. Nakakapag-doy Ano na. sa Lino, ano, Nuevi. Ha? Wala niya wali ikay. Siyam. Siyang niya.
Oh, nalimon. Lari. Uno, 1-6. 1-6, 1-23. Patay lulunod birthday nito. Dahil ba? Ano na ito makabuli Hindi na tatang yung Bernes ba? Manyaman yung Bernes therapy. Makapagyan yung Bernes. Sabi mo na, may twice na eh. Dati may tingin mga sarang yan, doon yung mga sarang. Kung doon yung makasarala na. Twice na no. Ka naman. Kung may tingin eh, uling na doon. Tuwais na Masara yan. na doon eh. Nagkita tayo. At ang Bernes na mo na yan, takil na eh. Daddy Frankie. Diba? At ang Bernes na mo. Kaya nakana pa, 29 niya pa. Di ka mata na, malabo malakay mo, malabo na lang. Ngayon naman ka mo kahit yung buto, pagkalik yung kataon ka. Malawi na yung Daddy Frankie. Yung talaga na bawag sugar. Pati po talaga binatang sugar ka. O yan ko, okay yung aming kanako ka eh. O namin, may patsa ka okay. Saan? Por yan, sobran. Sugar. Di ba, mga na mo ya. Hindi pa check up ya. Mm. Sinabi ko kaya, mama, ano yung explanation ko. Dati kasi ang doldo, therapy mo. May gayang adwa, may gayang beto. May ba yung mo. Wow, may iba. Kaya katao mo na mo ya. O ngayon, recover na yan. Oo, ako pa siya yung kain. Di ba, mag-start up pa kita beto mo. Ado pa rin mo pa. Wow. O. Kasi may sana naman yan, sira na kanya. Kailangan talagang dagaman ka kanan. Ika na mo, boy, tang Kasi- gagawan mo ma, Eh, tama. medyo gawa kang medyo maka. Nung gawin mo ng tatlo, adong pinggan, kami ng apat. Wala may naya naman kayong makakayan. Kay Mayumo. Itas sugar ko na. Marapin maglagay yung yabon. Why, ngebo mo na eh. Panemon. Yabon. Talaga nakasama mo ngebo. Sali ko ngayon. Dito. Pero marami ayat ko ngayon. Wait, may taba kami pagya. Eh, Why? Oo, okay, block mo mo. Yaw kanita talaga ngayon. Kaya, Ano mo sabihin ng mataba? mga ko, di mo kanita. Pero ngayon, mama ko takal na. Bota po kasi, bota may kain din yung sugar, mataba ka cholesterol pa. Mas komplikasyon na. Ingatan yung sarili mo ngayon. Kung 79 na ka, may recover ka pa. Birang-bira yung makarecover sa magkanagan ba? 79, komplikasyon na kay cholesterol, sugar, tapos creatinine. O, hindi ka ka ng pill. kahit apat mo. O, ito mo talagang nandun na mo, ati ko kakakita mo, yan, nakakakit. Akin may magkipin. Akin magkipin. Abe may nanay. Ito nila rin ang kaya. Ay linob. Ayun, mag-outing lang bukas. May taba na ka man eh. Wala ko nga siya kumami. Sino tayo sabi kayo ni, may fight siya. Basta buri kayong ulam. Ay, sugar mo, kasi sugar mo yan. Ala na mo ka. Ating patolang gisang patola. Ati ke pasalike, bata ka ang pagpaksin ba